Hi guys! Mag-unbox po tayo ng aking binili na phone. Samsung. First time, hindi naman po first time, kaya lang nalock ko yung aking phone. So ayan, mag-unbox po tayo. Unboxing my Samsung Galaxy A10s. Ayan po. Ayan. Tingnan natin guys. Ganito po siya. Guys. Ayan. Kasi po, paborito ko ang red. Ayan. Tapos, nagtanong kami dito. Ayan, ito siya. Natin, i-on natin. Nagtanong po kami dito. Ayan na siya. Ayan, guys. Dito sa Singapore, wala pong kulay na ganito. Sa ibang bansa lang daw. Ang kasama niya, itong kanyang charger. Ito po, charger niya. Ganun, ganun. Bibili pa ako ng ano pala nito. Adapter. Ayan po. Yan lang guys. Ayan siya. Itatry po natin kung open po ito kasi. Ang phone ko kasi ay yung hindi open sa Japan. So, yan lang po guys. Maraming salamat. Thank you po. Maraming salamat po sa inyo. Ito po yung aking unboxing. My Samsung Galaxy A10s. Guys, thank you. Bye po.